What's up, kabaluyan? Kevin Losario para sa Ligtas at Aktibong Pamayanan Online. Tagulan na. Kaya naman patuloy tayong maging ligtas at aktibo sa lahat ng oras. June hanggang October, madalas maranasan ang malakas na ulan dulot ng bagyo at habagat. Nagdudulot ang mga ito ng pagbaha, flash flood, landslide at storm surge sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Madalas din ang gale warning sa mga buwan na ito. Ayon sa ating data, kadalasang mararanasan ng pagbaha sa central at ilang parte ng western Pangasinan. Nagkakaroon naman ng landslide sa eastern at ilang bulubundukin parte ng probinsya. Storm surge naman sa coastal municipalities. Habagat ang pangunahing sanhi ng pagbaha sa ating probinsya. Matatandaan noong 2018, nasa 2/3 ng Pangasinan ang binaha na umabot hanggang 8 feet ang taas sa ilang parte nito. July pa lang, umabot na sa 280 meters above sea level ang taas ng tubig sa San Roque Dam na normal na maranasan tuwing buwan ng Oktubre. Noong nakaraang taon, dahil sa magdamag ng pag-ulan, nakaranas ang probinsya ng flash flood sa mga Tarong, Aguilar, Bugalyon, Labrador, Ani at Agno. Umapaw din ang Balingkaging River na siyang dahilan ng pagbaha sa ilang parte ng Mabini. Mayroon tayong binabantayang tatlong major river system sa probinsya. Ito ang Agno River, Sinukalan River at Balingkaging River. Nagsasagawa tayo ng preemptive evacuation kung kinakailangan upang maiwasan ang maaaring pinsala na dulot ng pag-apaw ng ilog. Patuloy tayong makinig at sumunod sa kinaukulan upang maiwasan ang anumang sakuna. Para sa iba pang DRM tips at advisories, i-follow ang aming Facebook page, facebook.com/PangasinanPDRMO. Sama-sama tayong maging #ligtas at aktibo.